Yun mga pre, welcome back sa Paring Jomar TV. Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. So ngayon nga mga pre ay magbabike tayo kasama ang mga tropa. So bago yan, mag-intro muna tayo. Yun nga mga pre, so ngayon nga ipupunta tayo sa bundok. Magbabike tayo kasama yung mga tropa natin. Papakita ko sa inyo kung saan tayo pupunta. At syempre, in support nga sa business ng tropa natin, mamibigay tayo ng flyers. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung business na yun. For health purposes o para hindi ka na rin masita o mahuli ng pulis, dapat mag-wear ka ng mask. Samahan niyo ako at liputin natin ang iba pang parte dito sa aking bayan, ang bayan ng Puso Rubio. Let's go! Moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on. Nagbabike kami ngayon at papunta kami dito sa may overseas. Mamimigay kami ng flyers para sa business ng friend namin. Pre, nauna na yung mga kasama ko. Bali, ang plano ng mga tropa ay magpa-bike nga. So, mas masaya sana pag mas madami. Kaya lang, walang bike yung mga iba, kaya naiwan na. So, yan. Chismisan muna sila. So, yun na mga pre, nasa dulo na tayo. Ito na yung talagang ano niya. Bato. Hop. Tapos pababa pa siya. So ingat-ingat lang. Beto, preno mo ah. Game. Ba't baka dumaos-dos naman ako dyan? Be, preno mo lang. Yun mga pre, so nandito na kami sa tulay. Kami ngayon sa Sitio Kahot para mabigyan ng flyers para sa ating kaibigan na si Ruel Bien Flores. Tignan nyo guys, napakaganda ng view oh. So yun mga pre, pagkatapos nga ng magandang daan, kalsada, simentadong kalsada, yan na. Eh, hindi pa rin ano dito, butas-butas pa rin yung mga daan. So yun, pag umulan may tubig talaga. Yun mga pre, so nandito na kami sa ilog. Hindi ko na alam kung anong part to. Sa may ilog na siya. So kapag tayo There's no one I can turn to.
All the feelings that we shared are in the past. Hindi na kinaya ng bike. Wala. All the feelings that we shared are in the past. Your relationships are never meant to last. It might take some time, but I'll be alright. Moving on, moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on. Moving on. So, dito na kami sa Don Benito Agro-Industrial School. Welcome to Don Benito. Say hi! Hey! So, ito yung elementary. Don Benito Elementary School. May sayawan pa dito. Sayaw! Yung mga pre, nandito na kami sa sa tindahan muna. Break muna. So, dito kami sa Jen's Barbershop. Restore siya. Yun. So, yun mo pre, nandito na tayo sa taas ng bundok. 360. Pagod. Grabe. Yun mga pre, so galing na nga tayo dun sa bundok. At sobrang nakakapagod. So nandito na kami sa kalsada. Yun, tara. So shoutout pala kay Sir Romel dahil pinahiram niya itong bike niya. O diba? Ang malakas ang bike. Pogi. So bigyan naman natin ng magandang b-roll tong bike na to. Let's go!
So, dito kami ngayon sa bahay ng tropa. Para, yun. Cute naman. Patignan mo siya. Ang binigay ng Pilipinas. Hi! Pinasuli. So, yun mo, pre. Maraming salamat sa panonood hanggang dulo. Baka gusto mong mag-like o mag-subscribe. Kayo na po ang bahala. At syempre, samahan niyo pa rin ako sa mga susunod ko pang mga adventures. So, yeah. Paring Jomar, signing off.